By status quo ante ordering kay paluwaling Supreme Court king sigalot king posisyon ng alkalde king Tarlac City ay ning balita. Naglabas ng status quo ante order ang Korte Suprema nitong Martes kaugnay ng issue sa pagkaalkalde ng Tarlac City na nagpapanatili sa kalagayan bago ma-disqualify si Mayor Susan Yap Sulit ng Commission on Elections o COMELEC and Bank dahil umano sa kakulangan sa residency. Iginiit ni Yap Sulit na siya ay naninirahan sa Barangay Tibag, Tarlac City mula pa noong 2015 at habang nanunungkulan bilang gobernador mula 2016 hanggang 2025, paninindigang unang kinatigan ng COMELEC 2nd Division. Matapos siyang ideklarang kwalipikado, tumakbo at nanalo si Yap Sulit sa halalan at nakakuha ng 101,067 votes laban kay Vic Angeles, ama ni Vice Mayor Katrina Therese Angeles at asawa ni Tarlac Representative Christy Angeles. Ayon sa Office of the Spokesperson ng Korte Suprema, tinutuligsa ng inihaing petisyon for certiorari ni Yap Sulit ang COMELEC resolution na inilabas noong October 22, 2025 na nagdi-disqualify sa kanya bilang alkalde ng lungsod. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.